Ang ganda ng hangin. Ang lamig, it's fresh na fresh. Nakaka-relax na beauty ko. Mas maganda tapos ako. Ingit eh, nakakase! Yan ang papala mo! Hoy, bruha! Tawang-tawa sa pangyayari. Kahit na-landslide man ako, maganda ako. Kahit nakakatawa-tawa, maganda ako. At sexy pa. Ikaw, Wow naman, Junalo. Hiyang-hiya naman ako sa beauty mo. Oh my God, yung ganda mo. Wala lang yan sa ganda ko. Alam mo ba, ako ang Diyosa sa buong mundo. Ikaw, ano sabi mo? Diyosa ka ng buong kalawakan? Oh my gosh. Oh my gosh. Hoy, Junabel, anong gusto mo, away? Sige, pagbibigyan kita. Kaya ngayon, humanda ka sa gagawin ko. kala mo natakot ako. Hindi mo ako masusundak. Ha! Akala mo, matatalo mo ako ganun-ganun lang? Nagkakamali ka. Humanda ka sa gagawin ko. Pwes, ako naman. Matitikman mo ang bagsik ng aking kapangyarihan. Grabe, Day. Ang bagsik ng hininga mo. Ano bang kinain mo? Bayabas!